Nagulat labi ako sa tanong nito sa kaibigan ko. Hindi ko talaga alam na magkakilala sila. Talagang napakaliit ng mundo. Smelling, or something like blowing the sun in his shirt, I guess. Alvin replied. Tomit, napapikit na lang ako. I know blowjob ang kanyang sasabihin dapat. Iniba niya lang. Mali ang iniisip nila pero bahala na. Ang importante ay hindi ako makita ng kaibigan ko dahil nasusiguro kong katapusan ko na oras na makita ako ng mokong na ito. So ano, hanggang kailan naman kayo mananatiling ganyan? Look bro, pinagtitinginan na kayo ng mga napapadaan. Much better kung dalhin mo na lang sa room mo ang girlfriend mo kung masama ang pakiramdam. Mahina akong kinurot ang hita ni Lucas para iparating dito na gumawa siya ng paraan para makaalis ako nang hindi nakikita ang mukha. Rinig ko naman ang kanyang pagtikhim bilang sagot na tila na gets agad ang pagkurot ko sa kanya. Stop complaining, Colin. Yung suot mong t-shirt tubarin mo. Lucas said. What? And why? Bibilin ko sa'yo kahit magkano. Name your price. Pinaglololo mo ba ako, Lucas? I'm serious. Ilalamig ka sa ako kaya sige na pahiram saglit. Dadalhin ko na lang muna sa room ng girlfriend ko para mapainom ko ng gamot. Colin sigh. Hindi na ito sumagot. Mukhang hinubad na nga nito ang suot na t-shirt. Makalipas ang ilang sandali ay ramdam ko na ang pagsuot ni Lucas ng damit. Hanggang sa rinig ko na ang kanyang pagtikim at tinakpa na magkabilang tenga ko gamit ng kanyang dalawang malalapad na palad. And I get it. Marahan akong kumilos at unti-unti na ipinasok ang ulo sa kanyang suot na t-shirt. Ang kanyang kamay naman ay nakaalalay sa magkabila kong muka para takpan ng aking pisngi. Tom, hindi ko alam kung anong trip yung dalawa. Pero totoong nakakagigil kayong panoorin. It was Colin again, but Lucas just ignored him. Nag-focus lang sa pagtakip sa pisngi ko para hindi makita. Para akong nakahinga ng maluwag nang tuluyan ako nakalusot sa loob ng kanyang t-shirt. Agad niya naman akong sinilip mula sa kwelyo at kinindatan. And I went back, dahilan para lumapad ang kanyang ngiti. Hanggang sa pareho kaming napabungis-ngis at itinayunan niya ako. Let's go to our room, baby. Kinuhanan niya ang paa ko at pinayapo sa kanyang balakang. Iniyakap ko naman ang mga braso ko sa kanyang katawan at isinandal ang ulo ko sa kanyang malapad na dibdib. Rinig ko pang asik ni Colin na mukhang napairap. Binuhat na ako ni Lucas paalis. Napabungusngis lang ako sa loob ng kanyang t-shirt. Buti na lang ay nagkasya ang katawan naming dalawa. Nang makapasok na ng room ay sa kanya ako ibinaba at para akong nahapo nang makalabas na sa kanyang t-shirt. Lucas, paano naging magkakilala yung kaibigan mo at ni Alvin? My God, muntik na tayong mahuli. Colin and Alvin are cousins, baby. Hindi ko alam na kilala mo palang lalaking iyon. What? Nalaki ang mata ko sa narinig. They are cousins? Oh my God, then what are you waiting for? Go to your friends and tell them that Alvin and I are friends. Sabihin mo sa kanila na magpanggap silang hindi ako kilala kapag nakita ko. Basta, kausapin mo sila at ipaliwanag mo lahat. I panic. Lucas hugged my waist. Don't worry, baby. Ako na bahala sa lahat. I will talk to my friends later. And he kissed my neck. But before that, gusto kong paamuin mo muna ang aking cobra sa baba na ginising mo. Ay, uunahin mo pa ba yan? Eh, hindi naman yan importante. Inis kong pinalo ang kanyang braso at binaklas ito mula sa pagkakayapos sa bewang ko. Sige na, maliligo lang ako muna. Ikaw na rin na mag-impake ng mga gamit natin. Sandali. Mabilis niyang pagpigil sa braso ko sa akmang pagpasok ng bathroom at muli akong pinaharap sa kanya. And he frowned. No, hindi pa tayo pwedeng umuwi. Hindi porkat dumating ang lalaking iyon ay uuwi na tayo agad. Yes, uuwi tayo agad. I mean ako, uuwi na ako. Bahala ka kung ayaw mo pa. Naman, baby. Hindi ako papayag na umuwi ka. Okay, I will talk to my friends. Pero ayokong umuwi ka. Aalis din naman ang Alvin na yun. Basta gagawa ko ng paraan para makaalis agad ang lalaking iyon. Okay, go. Mabilis na akong pumasok sa loob ng bathroom. Baby, sandali lang. Hahabol pa sana sa loob pero mabilis ko nang sinara ang pinto at nilock. Rinig ko pa ang kanyang pagdaing at malutong na pagmumura dahil sa pagtama ng kanyang muka sa pinto gawa ng mabilis kong pagsara. Pero hindi ko na iyon pinansin pa. Mabilis na akong pumasok ng shower room at naligo na. Ramdam ko pa rin ang kaba ko dahil kay Alvin. Buti na lang talaga ay matagumpay akong nakaalis kundi ay lagot na talaga ako. Knowing my best friend Alvin, siya yung klase ng kaibigan na talagang pauulanan ka ng sermon kapag alam niyang maling-mali na ang ginagawa mo.
Oo, hindi siya pala tanong kung anong problema mo pero iba kapag nagalit ang isang iyon. Parang bungangerang nanay kapag nanermon. Matapos maligo ay mabilis na ako nagbihis na isang simpleng yellow sumol dress at pinaresan ko lang ng flat sandals. Saktong pagbukas ko ng pinto para lumabas na ibumungad na bad sa akin si Lucas na parang papasok na sana pero naunahan ko lang sa pagpihit ng doorknob. Oh, hala, ba't ganyan ang mukha mo? Gulat kong bulalas na sinabayan pa ng pagtawa. May saksak ba naman bulak ang butas ng kanyang dalawang ilong? Talagang natawa ka pa? Pairap nitong sagot at sinamaan ako ng tingin. Nagdugo ang ilong ko kaya ganito. Ikaw kasi, muntik na masira mukha ko sa biglamang pagsara ng pinto. Saglit namang napaawang ang labi ko pero agad ding napanguso. Naku po. Sorry na baby ko. I caressed his handsome face and pouted at him. Galit ba sa akin ang boyfriend ko? And that's it. Unti-unti nang sumilay ang ngiti sa kanyang labi hanggang sa niyapos ng mga braso sa bewang ko. I'm not mad, baby. Malayo naman to sa bituka kaya okay lang. Kahit sinadya mo talagang patamaan ako ng pinto. No, of course not. Hindi ko sinasadya, baby. And I kissed his cheek. Sorry na po, Lucas, baby. Pinaulanan ko ng malilit na halik ang kanyang buong mukha hanggang sa tuluyan na siyang napangiti. Apology accepted, baby. Mabilis na niya akong hinapit sa bewang at akmang hahalikan na ako sa labi. Pero mabilis kong inilayo ang mukha ko. Oops, what about Alvin? I already talked to my friends, baby. So, no problem. Kahit makita kanya kasama ng mga kaibigan ko. Magpapanggap ang mga yun na hindi ka kilala. I smiled. Good job, baby. Ang galing mo talaga. Sige na, lalabas na muna ako. Hey, wait! What about me? He stopped me again. Please, baby. Kahit 1 round lang, pambawi mo sa pagdugo ng ilong ko. Mamaya na lang. Pero baby, sasakit ang puson ko dito. Bakit naman kasi dito mo isulub sa mukha mo kanina? Mamaya na lang, Lucas. Lalabas muna ako para makausap ang kaibigan ko. No, hindi pwede. Hindi ka lalabas hanggat hindi mo ako pinagbibigyan. Please, baby. Have mercy on me. I swear malapit nang sumakit ang puson ko. Then magsarili ka na lang muna doon sa loob ng bathroom. I kissed his cheek and got out of the room. Patakbo na ako lumabas ng nakangisi. Hey, baby! He called me pero hindi ko nanilingon pa. Paglabas ng hotel ay agad ako nagpalakad-lakad sa beach at hinanap ang kaibigan kong si Alvin pero hindi ko na makita pa. Hanggang sa narinig ko na lang ang pagtawag nito sa pangalan ko. Jessica! Hey, Jessica! At nang mapatingin ako sa pinanggalingan ng boses ay nasa dagat at nakasakay sa jet ski. Kunwari na surprise ako nang makita ito. Patakbo na ako lumapit. Oh, hi Alvin. I didn't know that you're here. Yes, ikaw sino kasama mo? Asawa mo? Mag-isa lang ako. May business trip kasi si Sandro. At ayoko mapag-isa sa bahay kaya naisip ko magbakasyon na lang dito habang wala siya. I lied. Hindi naman sila close to Sandro kaya safe pa rin ang pagsisinungaling ko. Wow, that's great. Mabuti pala't pumunta ako dito. His lips widened. Come here, joyride tayo. Sinanyasan ako nito umangka sa likod ng kanyang jet ski. Napangiti naman ako at mabilis na lumapit pero agad ako natigilan nang marinig ang sunod-sunod na pagsipol sa kabilang banda. Saka ko lang napansin ang mga kaibigan ni Lucas na nakasakay din ng jet ski habang pangising-ngisi sa amin ni Alvin. Hey Lucas, come here. Call and code. At nang mapalingon ako ay si Lucas nga ang papalapit at wala ng bulak sa ilong. Pero seryoso na ang muka. Jet ski race tayo bro. May premyo ulit kung sinong mananalo. Isama natin ang pinsan ni Colin at ng kanyang girlfriend. Sigaw naman ni Ivan sa kaibigan nang nakangisi. Jessica, ano pang hinihintay mo? Sumakay ka na, dali. Para naman ako natauhan na agad na napatikim at mabilis na umangkas sa jet ski ng kaibigan kong sa Alvin. Pero pagkaangkas ko ay agad nitong kinuha ang dalawa kong braso at pinayakap sa kanyang bewang. Halos magkasabay naman na napatikim ang kaibigan ni Lucas kaya sandaling napabaling ang tingin ni Alvin dito hanggang sa magsalita ang kanyang pinsan na si Colin. Alvin, sama kayo ng friend mo na makapag-race sa amin. No thanks. Kayo na lang muna bro. Magalang na pagtanggi ni Alvin sa pinsan at akmang paanda rin na ang jet ski nang may biglang sumabat. Baka naman takot ka lang matalo kay ayaw mo.
Napabaling bigla ang tingin ko kay Lucas na ngayon ay nakasakay na rin sa isang jet ski at angkas naman si Ivan sa likuran nito. Hindi ko mapigilan ang mapalunok na makita ang matalas nitong tingin sa mga braso ko. Kaya naman unti-unti ko na lang inalis sa pagyakap sa kaibigan ko. At para saan naman ako matatakot? Alvin asked Lucas with furrowed eyebrows. Kung pera ang tinutukoy mo, meron ako niyan kaya hindi ko na kailangan po makipagpaligsahan sa inyo para lang kumita. And Lucas just shrugged. Hindi na ito sumagot pa nang makitang bumitaw na ako ng yaka pero gayon pa man ay nandoon pa din ang maasim na muka. Hold tight, Ivan. Babanggain natin lahat ng haharang. His friends chuckled. Chill lang, Lucas. Sa lawak ng dagat na yan, posibleng may humarang. Si Colin na pailing-iling. Unless may yayakap. Just like this. Nakangising wika ni Ivan at iniyakap ang braso sa katawan ni Lucas. Napaasik na lang ito. Pero buti na lang sa Alvin ay hindi na binigyan pa ng pansin ang kanilang mga sinabi at inumpisahan na nitong pinatakbong jet ski. So, ilang araw ko pang mananatili dito sa Boracay? Alvin asked while driving. Napakagatlabi naman ako. Masama ang kutob ko sa kanyang tanong. I'm not sure. Why do you ask? Well, naisip ko samahan ka na lang dito. Para kahit papaano ay may kasama ka. Tom, sabi na nga ba? Ano ka ba? Kaya ko naman ang mag-isa, no? Na-enjoy ko naman manatili dito kahit mag-isa lang ako. I replied with a chuckle. Pero mas masaya kung may kasama ka. So, mas mabuting samahan na lang kita. Hindi naman ako busy. So, okay lang kahit 1 week pa tayo manatili dito. Hindi ko mapigilan ang mapasimangot. Ay, kainis naman. Joke lang yun. Bukas na uwi ko kasi bukas na din naman ang uwi ni Sandro. Okay then, sabay na lang tayo umuwi bukas. Napapikit na lang ako. Chomit, wala yata ako lusot sa lalaking ito. Siguradong magdududa ito kapag tumanggi ako ng todo. Kaya naman tumahimik na lang ako at hindi na sumagot pa. Bahala na. Kumapit ka, Jessica baby, at baka mahulog ka. Biblisan ko ang pagmamaneho. Muling kinuha ni Alvin ang braso ko at pinayakap sa kanyang katawan. At dahil mainit na sikat ng araw at masakit na sa mukha, yumakap na lang ako at sinandal ang ulo sa kanyang malapad na likod. Pero ganoon na lang pagtili ko, sobrang gulat na bigla na lang kaming nauga at umikot saglit ang jet ski na sinasakyan namin. Napahinto na rin sa pagtakbo. Buti na lang talaga ay nakayakap ako kundi baka tumilapo na ang katawan ko sa dagat. Shit! Gulat na bulalas ni Alvin na tila na bigla din. Nang mapalingon kami, hindi ko inaasahan na bubungad sa Ivan na nakangisi ng nakakaloko at ng driver nitong si Lucas na masama ang timpla ng buka. Oh bro, sorry, na-wrong turn itong driver ko. Ivan apologized, but Lucas didn't. Nanatili lang itong seryoso habang salubong ang mga kilay at masama ang tingin sa braso ko. Pansin ko pa ang pag-igting ng panga nito. Kaya naman mabilis kong inalis muli ang pagkakayakap ko sa kaibigan ko. Pasensya na kayo bro, hindi sinasadya ni Lucas na banggain kayo. Ivan apologized again. Sige, ayos lang, pero sa susunod ay mag-iingat kayo. Alvin replied calmly, pero alam kong medyo napiko ng konti dahil parang saglit bumangis ang mukha. Nang patakbuhin na muli ni Alvin ang jet ski ay hindi na ako yumaka pa. Yung mga lalaking yun, kilala mo ba? Bigla ako napalunok sa kanyang tanong. Shit, nakakahalata kaya siya? Hindi. Ngayon ko lang sila nakita. Ikaw ba, kilala mo? Yes, I know them. Kaibigan sila ng pinsan ko. Yung lalaking driver. Siya yung naikwento ko sa'yo noong isang araw na pinuntahan ko para magluto sa kanyang girlfriend. Nahiwa pang ang daliri ko kasi kapangalan mo yung babae. Dammit. Talagang naalala niya pa rin ang kapangalan ko. Ay, kapag ganito ay hindi malabong makalata siya sa konting maling galaw ko lang. Kaya dapat ay mag-iingat ako sa mga ikinikilos ko at bawat salita na lumalabas sa bibig ko. Mahirap na at baka madulas pa ako. By the way, do you have a girlfriend now? Pag-iiba ko ng usapan. What? Alvin laughed. What kind of question is that, Jessica? It's a simple question. What I mean is, pinagluluto mo ang girlfriend ng iba pero ikaw, naipagluto mo na ba ang girlfriend mo? You know, I don't have one. Kasi nga hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nakaka-move on sa ex mo, tama ba? No, it's not like that. Sus! Tanggi ka pa. Aray! Tom, nauga na naman kami at para kong nahilo dahil sa paguntog ng noo ko sa batok ng kaibigan ko. Oops, sorry again bro. May sira yata itong jet ski namin. It was Ivan's voice again. No,
It wasn't the jet ski's fault. Kasalanan ng driver kasi mabagal mag-drive, kaya nababangga. Palibhasa kasi masyadong weak. Lucas mocked. I was surprised looking at him. Seriously? Pero hindi ko inaasahan ang kanyang pagngisi nang mapatingin sa kanya ang kaibigan ko. Damn it. My best friend let out a deep breath. Tila pinakalma muna ang sarili bago tumingin ulit ng seryoso sa dalawang lalaki. You want a race? My pleasure. Lucas grinned. Same with his friend Ivan. Pareho silang nakangising aso. Pero mas exciting siguro kung hindi na pera magiging premyo. Dahil tulad nga na sabi mo, ay marami ka naman noon. So I suggest, gawin natin premyo yung angkas mong babae. My eyes automatically widened. Shit, anong trip na lalaking ito? I swear, malilintikan sa akin ito mamaya. Talagang gusto pa yata kong ipahamak. At ano naman gagawin mo sa kanya? May diina sa boses ni Alvin. And Lucas, look at me. Agad ko naman itong pinanlakhan ng mata para iparating sa kanyang tumigil na sa kalokohan niya at kung ano mang balak niya dahil baka makahalata ng kaibigan ko. Pero ang gago, humisi lang sa akin ng nakakaloko bago ibinalik ang tingin sa kaibigan ko. Don't worry, wala akong gagawing masama sa kanya. You know, I love my girlfriend and I don't like cheating. So, hiramin ko lang sana siya saglit kapag natalo kita. We're just going to talk as friends. Sa nakikita ko kasi sa kanya ay parang napaka-sweet niyang maging kaibigan. Shit. Alvin's jaw clench. Tila hindi nagustuhan ang narinig. My best friend is not a toy para gawin mong premyo. Prove it then. Makapag-race ka sa akin at patunayan mo kung gaano kahalaga sa'yo yung sinasabi mong kaibigan mo. Hamon ulit ni Lucas. Nang mapatingin ako kay Ivan ay pangising-ngisi lang ito na tila aliw na aliw sa nangyayari. Naku Alvin, huwag kang papayag. Halatang may pagka-psycho lalaking yan. Mahina akong bulong sa kaibigan ko para hindi ito maghinala. Don't worry, hindi naman kita ibibigay sa kanya. My best friend whispered back before looking at Lucas again. Game. Lucas smirked dangerously. Paunahan na lang kayo papunta doon sa may bangka. Sabat naman ni Ivan ay tinuro ang isang maliit na bangka sa may kalayuan. Hanggang sa inumpisa na nga nitong bumilang. Kumapit ka na maayos sa akin. Muling pinayakap ng kaibigan ko ang braso ko sa kanya. At dahil alam kong race ito at mabilis ang pagpapatakbo niya ay umakap na lang ako ulit without looking at Lucas. And when Ivan counted 3, pinatakbo na nilang dalawa ng mabilis ang jet ski. Noong una ay pantay lang hanggang sa bigla na lang nauna si Lucas. Akala ko'y mananalo na talaga ito pero nang mga dalawang dipa na lang ang layo sa may bangka, ay bigla na lang kaming nauna ni Alvin at nilampasan ang bangka. At doon nga tuluyang nagtapos ang kanilang paligsahan. At parang gusto ko matawa nang makita ang bad trip na reaksyon ni Lucas. Habang sa Ivan naman ay parang gusto ring matawa pero nagpipigil lang. I won't. Sorry kung natalo ka. Galingan mo na lang sa susunod. Pag-iisi ng kaibigan ko at pinatakbo ng jet ski namin paalis. Pero hindi ko inaasahan ang mabilis nilang paghabol at binanggana naman kami. Tom! Alvin cursed. Nananadya ka ba? Ano bang problema mo ha? Bilisan mo kasi para hindi ka mabangga. Lucas grinned. Ganun. Fine. Tuluyan na ngang nasira ang mood ng kaibigan ko dahil lumaban na ito ng banggaan. Habang tumatakbo ang jet ski ay panay ang banggaan nilang dalawa. Hinigpitan ko nila ang pagkapit ko sa bawang ng kaibigan ko at sa Ivan naman ay napapamuran na lang. At dahil sa kanilang malakas na banggaan ay tuluyan na nga akong tumilapon sa dagat. Nahulog na sa jet ski. Pero hindi ko pa naaahon ng sarili ko ay may mga bisig nang humila sa bawang ko at iniahon ako. Umungad sa akin ang gwapong mukha ni Lucas pagmulat ko ng mga mata ko. Are you okay, miss? He asked me. May namumuo ng ngiti sa labi. I'm not okay. Naubo kong sagot dahil nga nakainom ako ng konting dagat. Ang alat lang sa lalamunan at ang sakit sa ilong. Oh, I'm sorry miss. He tapped my back at akmang may ibubulong na sa akin pero nakababa na rin pala sa oven at agad ako nitong inagaw sa pamamagitan ng paghaklit sa braso ko at inilayo kay Lucas. Ikaw, kanina ka pa, nakakarami ka na. Alvin punched him in the face. I was shocked. Talaga sa pisngi ni Lucas tumama ang suntok. Pero mas hindi ko inaasahan ang pagganti nito at sinuntok din ang kaibigan ko. Tuluyan na nga silang nagsuntukan habang nakalusong sa ilalim ng dagat. Oh my God, stop!
I yelled at them but they ignored me. Hanggang sa umawat na si Ivan at namagitan na sa kanila. Sakto namang dumating si Colin sakay ng jet ski. Hey, what's going on? Colin asked. Yung kaibigan mo. Hindi ko alam kung anong trip niyan pero napipiko na ako. Iritadong sagot ni Alvin na parang susugod pa sana pero agad nang hinarangan ni Ivan. And I don't know what to do. I panic. Gosh, na-speechless ako sa mga kilos ni Lucas. Talagang hindi ko inaasahan na aabot sila sa suntukan ni Alvin dahil lang sa kanyang nakakaasar na kilos at ngisi. Talaga namang nakakapikon. And knowing Alvin, tahimik lang kaibigan kong ito pero maiksi lang talagang pasensya. Napakamot naman sa batok si Colin at parang hindi na alam kung anong ira-react. Habang si Lucas ay ngumisi lang at sumakay na muli sa kanyang jet ski. Alvin, pagpasensyahan mo na si Lucas. Bigo lang kasi ito dahil nakapaghiwalay na sa kanyang girlfriend niya kanina. At kaya siguro kayo ang napag-initan niya ay dahil kapangalan ng kanyang girlfriend niyang kasama mong babae. Colin explained. Isa pa ito, may pagkasinungaling din. Talagang bagay nga silang magkakaibigan. His reason is not acceptable. He's too childish. Kaya siguro hiniwalayan ng girlfriend niyan. Siguradong na-turn off sa kanya. Mapaklang sagot ni Alvin at inaya na ako sumakay muli sa jet ski. Nangyayain ko na itong umalis. Oh, but... Hey bro, tama na nga. Si Ivan na mukhang pinigilan ng kaibigang tinamaan sa salitang childish. Hindi na ako tumingin pa sa kanila nang patakbuhin ng paalis ng kaibigan ko ang jet ski. Pero ramdam ko naman ang kanilang pagsunod sa hulihan namin. At nang makadaong kami, at tuluyan ng makababa ng jet ski ay sumalubong naman sa amin sila Dash at Aris. Hey bro, let's have lunch together. Nag-order na kami ni Aris at pinadala dito mga pagkain sa labas para mas masaya. Boring kung doon tayo kakain sa loob ng hotel. Kaya pinili namin dito na lang. Come and join us with your friend. Aya ni Dash sa amin na may kakaibang ngiti. No, thanks. Sa hotel na kami kakain ng kaibigan ko. Pagtanggi naman ni Alvin at hinawakan ng kamay ko para yayain ng pumunta sa hotel nang pigilan ko. Nagugutom na ako, Alvin. Ano kaya kung... makikain na lang tayo sa kanila. I bit my lip. No, hindi niya ako pwedeng dalihin na sa hotel. Hindi niya pwedeng malaman ang room kung saan ako naka-check-in. They're not my friends para makikain tayo. Kaibigan lang sila ng pinsan ko. Doon na tayo kumain sa hotel. Ipag-order kita ng mga gusto mo. Napasimangot na lang ako nang hilahin na nitong kamay ko. Gusto kong umangal pero alam ko magdududa ito. Kinakabahan na ako at lumingon. And I saw Lucas clench his fist while looking at me and Alvin. Pinanlakahan ko ito ng mata at sanayan niya sana gumawa siya ng paraan para maharang kami. Pero agad na nawala ang atensyon ko sa kanya nang humarang ang isa sa kanyang mga kaibigan, si Aris. Hey bro, sige na, pakasabay ka na sa amin for lunch. You're Colin's cousin and we are his friends, kaya mas mabuti kung maging magkakaibigan na rin tayo. Pero hindi pa nakakasagot si Alvin nang bigla na lang itong akbayan ng pinsan na si Colin. Oo nga naman, cuz. I know you're mad, pero magsusorry na daw si Lucas. Tumaas ang kilay ko nang lumapit nga sa amin si Lucas at napilitang maglahad ng kamay sa best friend ko. Sorry bro, medyo mainit lang ang ulo ko kanina kaya nadamay ka. Let's be friends. Alvin looked at him seriously. Hanggang sa isang buntong hininga na ang pinakawalan nito at tinanggap na ang kanyang nakalahad na kamay. Kaya naman ang ending ay sumabay nga kami sa kanilang lunch. Sa may kahabaan na mesa ay nakahanda ang mga pagkain na puro mga seafood. Kaya naman bigla ako natakam at nakaramdam ng gutom. Ayan, may gusto ka pa? Iting tanong sa akin ni Alvin matapos akong ipaglagay ng pagkain sa plato ko. Okay na to, sure na lang tayo. Mas gusto ko yan. Rinig ko ang pagtikhim pero hindi ko na pinansin pa dahil nagugutom na nga ako. Medyo nakakainis lang dahil walang upuan kaya nakatayo lang kaming lahat sa puting buhangin. Saya, Jessica baby. I opened my mouth. Isinubo naman sa akin ni Alvin ang isang hipon kaya napangiti ako at sinubuan din siya ng sipit ng alimango na kanya ikinatawa. At inalis na lang sa bibig para i-crack. Subuan din kita, Lucas. Saya. It was Ivan's voice. Nang mapatingin ako ay ang sama pala ng tingin sa amin ni Lucas at hindi naman kumakain kundi nakatayo lang habang salubong ang mga kilay. Pinanlakahan ko ito ng mata na para bang sinasabing kumain siya at huwag na akong tingnan pa dahil baka makahalata sa Alvin.
Buti na lang ay agad na nagets ng kanyang mga kaibigan ng pagsanyas ko at sinubuan nga siya kahit nakabusangot ang mukha. Tila bad trip. Alvin, baby, water please. I requested. Sure, baby. Hawakan mo muna itong plate para maikuha kita ng tubig. Mabilis na kumilos sa oven at kinuha nga ako ng tubig hanggang sa magsalita ang mapanganib na boses. Baby, is that your call sign? Akala ko ba mag-best friend kayo? Mahina pero puno ng diin na puna ni Lucas. At agad naman itong sinagot ng kaibigan ko. Yes, it's a normal call sign for us. Nasa college pa lang kami ay call sign na namin iyon ng best friend ko. Ang sweet niyo pala. Pagngisi ni Dash at tumingin sa bad trip na kaibigan. Dapat ganun din ang tawagan natin, Lucas, baby. What do you think? Oo nga, baby Lucas. Subuan ka na lang din namin. Say, Natatawa namang pagsang-ayon ni Ivan. Sige na, baby Lucas. Say, Si Colin na nakangisi at susubuan nga ang kaibigan. Pero agad na pinaghahawi nito ang kanilang mga kamay na ikinahulog tuloy ng pagkain. Tigilan niyo ako. Hindi na ako natutuwa sa inyo. And Lucas walked out after saying those words. And his friends laughed. Hey, Lucas baby. Wait. Come back here. Susubuan ka pa namin. Lucas baby. Pangaasar pa ng mga kaibigan pero diretso lang ito naglakad ng walang lingon-lingon. Tila tuluyan ang nabad trip. Alvin, I'm full na. Sige na, kailangan ko na bumalik ng hotel para magbihis. Nalalamig na kasi ako mula kanina pa. Kumain ka na lang dyan. Makabusog ka. Paalam ko sa kaibigan ko at hindi na ito hinintay pang sumagot. Tumakbo na akong paalis para sundan ang nagtatampong lalaki. Pagkapasok ko sa loob ng room namin ay wala si Lucas. Pero pagbukas ko ng bathroom ay nakita ko itong nakatayo at bahagyang nakayuko. Nakatukod ang mga braso sa bathroom sink habang nakatiting ng seryoso sa salamin at may tumutulo pang tubig sa gwapong muka. Nang mapansin ang pagpasok ko ay napalingon naman ito sa akin pero bigla na lang akong pinukol ng masamang tingin at muli nang tiningnan ang sarili sa salamin. Napakagatlabi naman ako. Tom, he looks mad. Lucas, Kitty. I called him. Marahan na akong humakbang papalapit. Baby Lucas ko. Muli kong pagtawag sa malamig na boses pero hindi man lang ako nito sinasagot o muling nilingon man lang. Kaya naman na makalapit ay agad ako yumakap sa kanyang bewang mula sa likuran. Is my boyfriend okay? May problema ba, baby? Kita ko sa salamin ang biglang paglambot ng kanyang expression dahil siguro sa pagyakap ko. Pero gayon pa man ay pinanatili pa rin niyang seryoso ang muka. Kitty, hindi mo ba talaga papansinin ang girlfriend mo? And he finally sighed. I hate that man, Alvin. Halatang halata na may gusto sa'yo, lalaking iyon. Tom, is he jealous? So, ganito siya kapag nagseselos? Alvin is just my best friend. Sadyang ganoon lang talaga ang pakikitungo namin sa isa't isa. Sa wakas ay humarap na din siya sa akin at hinapit na ako sa bewang na siya namang ikinasingap ko sa pagkabigla. Marahan niyang hinawi ang ilang hibla ng basang buhok ko sa aking mukha at hinaplos sa plus ang pisngi ko. Baby, halatang may gusto sa'yo lalaking iyon. You should stay away from him. I chuckled. Oh, come on. He's just my best friend. Exactly. He's just your best friend. Pero kung kumilos siya ay feeling niya asawa ka niya. And I'm jealous. Hindi ka niya dapat tinatawag na baby kasi ako lang may karapatan na tumawag sa'yo ng ganoon. Because you're my girlfriend. At lalong hindi ka pwedeng yumakap sa kanya kasi ako lang dapat mong yakapin. Sandaling umawang ang labi ko pero agad ding napanguso sa kanya. Alam mo namang yakapin kita sa harap niya. Ano, ipapahamak mo ko? Pero muli nang sumama ang timpla ng mukha niya at hindi na ako sinagot. Bagkus ay inalis ng pagkakayakap ng braso ko sa kanya at padabog na pumasok sa loob ng shower room at binuhay ang shower. Tom, parang may pagkaisip bata lang kung magtampo. Nakangiti ako sumunod at tumalukop kay pagdating sa harap niya. You want my kiss? Para maalis na yung pagtatampo mo? And he gave me a serious look. Kiss is not enough. Mas gusto kong lumayo ka sa lalaking iyon. Talagang yumakap ka pa kanina. Ipinakita mo pa talaga sa akin kung gaano kahigpit ang yakap mo sa katawan niya. And it hurts, you know? I feel like someone is stabbing me here. He pointed to his chest, irritatedly. Sandali naman akong natigilan. Oh wow. Just wow. Of course, I know.
Alam ko pakiramdam kapag nagsiselos dahil nakailang beses ko na rin yung naranasan kay Sandro at talagang mabigat nga sa dibdib. Okay then, just kiss me and make love with me para maalis ng selos mo, I said directly and wrapped my arms around his neck. Oh God, Jessica baby. No, it's not the solution. Hindi ko inaasahan ang inis niyang pagpadyak na akala mo'y batang nagdadabog. Mas gusto kong dumistansya ka sa lalaking iyon kapag kasama mo ako, na boyfriend mo. Because I'm jealous. Okay lang kung gusto mo maging sweet sa kanya kasi best friend mo siya at sanay na kayo sa ganoong lambingan pero dapat yung hindi ko nakikita. Tom, I can't stop myself from being jealous, seeing you smiling with another man.